Okay, our lesson is factoring trinomials. Example, x squared plus 7x plus 10. Okay, paano natin ipa-factor to? So, tingnan natin yung last term positive. Okay, ano ang possible factor ng 10? So, ang possible factor ng 10 ay 2 and 5. So, another one, 1 times 10. Okay. So, mamimili tayo dyan sa dalawa na pag pinag-add natin, okay, posible na magkakaroon ng 7. So, kung 1 and 10, 11 or 9 ang magiging sagot. So, mali na. So, 2 and 5, posible na magkakaroon tayo ng 7. So, let's try to use 2 and 5. Ayan. So, 5 dito, 2 dito. Factor natin yung x squared, that is x times x. Okay, since positive yung last term, yung dalawang factor niya, parehong positive. Para ma-check yung middle term, i-multiply natin yung inner term, 2 times x equals 2x. Yung outer term, x times 5 equals 5x. Pag pinag-add natin, magiging 7x. Pag nag-match yung middle term niya dun sa nakuha natin, ibig sabihin, tama yung factor natin. Okay, number 2. We're going to factor x squared minus 7x plus 10. Okay, kanina, yung middle term natin ay positive. Ngayon naman, negative. So, paano natin i-factor ngayon to? Tingnan natin yung last term. Ang last term natin ay 10. So, mag-iisip tayo ng factor ng 10 ngayon na kung saan, pag pinag-add natin, posible na magkakaroon tayo ng 7. So, ang factor ng 10 ay 1 times 10. Tapos, 2 times 5. Pag pinag-add natin yung 1 and 10, ang posibleng sagot ay 11 or 9 or negative 9. Okay, so wala na, mali na yung 1 and 10. So, pag factor na 2 and 5 ang gagamitin natin, pag pinag-add natin 2 plus 5, possible na magkakaroon ng 7. So, ito yung gagamitin natin. So, una ang gagawin natin, gagawa tayo ng dalawang parenthesis. Factor muna natin yung x square. That is x times x. X times x equals x square. Pinactor natin yung 10 kanina. So, pipiliin natin tong 2 and 5. Okay. So, pwedeng 2 dito, pwedeng 5, or pwedeng 5 dyan, 2 dito. Okay lang yan. Pwedeng magkabaliktad. Okay. So, yung last term natin ay positive. Pag positive, dapat pareho ang sign ng factor. So, since ang middle term natin ay negative, ang sign ng dalawang factor natin ay negative. Okay, para ma-check natin na tama yung sagot natin, pag pinag-multiply natin yung inner term at saka yung outer term, at in-add natin, dapat ang sagot ay negative 7x. Okay, try natin. Negative 2 times x is negative 2x. X times negative 5, negative 5x. And kapag pinag-add natin, the answer is negative 7x, which is nag-match siya doon. Okay, so ibig sabihin, ang factor natin ay correct. Okay, number 3 example is x squared minus 3x minus 10. Okay, kung mapapansin nyo kanina mula sa number 1 and number 2, ang last term ko ay 10. Okay, para i-compare natin yung iba't ibang sign kung paano i-factor. Okay, so this time ang gagawin ko, gagawa muna ako ng dalawang parenthesis. Ayan. So, ipa-factor ko muna yung x square. So, factor ng x square is x times x. X times x is x square. Ngayon, problema na lang natin yung 10. Okay, so ang gagawin ko dito sa last term, okay, kukunin ko yung possible factor ng 10. That is 1 times 10, 2 times
5. Ngayon, pipili tayo dyan sa dalawa kung alin dyan sa factor ng 10 na pag pinag-add natin, posible na magkakaroon tayo ng 3. So, kung ang factor na gagamitin natin ay 1 and 10, so impossible na magkakaroon kasi impossible lang dito is 9 at saka 11. Okay? So, pagka 2 and 5 na factor ang gagamitin natin, possible na 7 at saka 3 kapag pinag-add natin. Okay? So, try natin gamitin tong factor ng 2 and 5. So, isusulat ko dito ang 2, dito yung 5. Pero, pwede namang magkapalit. Okay, okay lang naman yun. So, next, ang titingnan natin yung sign. Okay? Ano bang sign ang mga ilalagay natin? Kung ang last term natin ay negative, magkaiba yung sign ng factor. Dalawang factor. Okay? So, dahil magkaiba ang sign ng dalawang factor, saan natin ilalagay ang positive, saan ilalagay ang negative sign. Okay? Tingnan natin yung middle term natin. Ang middle term natin ay negative. So, ilalagay natin yung negative sign doon sa mas malaking number ng factor. So, mas malaki ang 5 kaysa sa 2, kaya ilalagay natin ang negative dito. Dito yung positive. Kapag positive 2 times negative 5 is negative 10. Okay. So, check natin yung middle term. Okay. 2 times x equals 2x. X times negative 5 equals negative 5x. So, pag pinag-add natin 2x plus negative 5x, the answer is negative 3x. So, nag-match yung middle term natin dun sa in-add nating terms. Okay? So, ibig sabihin, pag nag-match yan, the factor is correct. Okay. Okay, number for example naman is x squared plus 3x minus 10. Ang pinagkaiba lang nito kanina sa number 3, negative 2, ito ngayon is positive. Okay? So, gagawa tayo uli ng dalawang parentheses. Factor ko muna yung x square, that is x times x equals x square. Okay. Next, same method pa rin. Tingnan natin yung last term which is 10. Again, the possible factor of 10 is 1 times 10. 2 and 5. So, alin dyan, yung posibleng factor na pag pinag-add natin ay positive 3 ang result. So, 10, 1, pwedeng 11 and 9. So, ang layo. Let's try 2 and 5. So, pwedeng 3, pwedeng 7. So, try natin ang 2 and 5. Okay? So, yung 2 and 5 na factor na yon, dito ko isusulat sa first and second factor. Okay. So, pwede namang magkabaliktad dyan. Pwede nandito yung 5, pwede yung 2 dyan. Okay lang. Okay. So, this time, ang problema na lang natin is sign. So, tulad ng sinabi ko kanina, pag last term mo ay negative, magkaiba yung sign ng factor. Saan ilalagay ang negative, saan ilalagay ang positive. Okay. So, tingnan natin ang middle term nyo. Ang middle term is positive. So, malamang, ang positive sign, nandun sa mas mataas na factor, number ng factor. So, mas mataas ang 5, kaya ilalagay natin dito yung positive, dito yung negative. Okay, check natin. Negative 2 times x is negative 2x. X times 5 is positive 5x. So, pag pinag-add natin, negative 2x plus 5x, the answer is positive 3x. Okay. So, nag-match yung middle term natin dito sa result na nakuha natin. So, ibig sabihin, ang factor natin is correct. Okay, number 5 example is x squared plus 9x plus 8. Okay, again, okay, dalawang parenthesis agad. And factor natin yung x squared, that is x times x. Okay. So, last term natin is 8. Possible factor ng 8 is 1 times 8 and then 2 times 4. So, yan lang. So, alin dyan sa dalawang factor na kapag pinag-add natin, posible na magkakaroon tayo ng 9. Okay.
1 and 8, yes, possible. But 2 and 4, pwedeng 6, pwedeng 2. So, wala na sa choices yung factor ng 2 and 4. 1 and 8 na lang. So, dito ko ilalagay yung 1, dito ko ilalagay yung 8. Pero, pwedeng magkabaliktad. Walang problema din. Tulad ng sabi ko kanina, pag pag positive ang last term, pareho ang sign ng factor ninyo. So, since this is positive, at positive yung middle term, parehong positive. Okay, double check na lang natin. 1 times x is 1x. X times 8 is 8x. So, pag pinag-add natin, that is 9x. So, the factor is correct. Okay, now, number 6. X squared minus 4x minus 32. Okay, so dalawang factor ulit. And, factor natin yung x squared, that is x times x. And then, yung last term natin ay 32. So, mag-iisip tayo ng mga posibleng factor ng 32. 1 times 32. 2 times 16. And 4 times 8. So, alin kaya siya na pag pinag-add natin, posible, ang sagot ay 4. 1 and 32, so posibleng 31 at 33. 2 and 16, posibleng 14 and 18. Then 4 and 8, so hindi na kasama to, hindi na rin siya kasama. Okay, slash na natin. So 4 and 8, posible na magkakaroon tayo ng 4 pag pinag-subtract natin. Okay, try natin ang 4 and 8. So, dito ko ilalagay ang 4 at saka ang 8. Okay, pansinin natin yung last term natin. Ang last term natin ay negative 32. So, pag negative ang last term uli, magkaiba yung sign. Saan ang positive, saan ang negative. Okay, tingnan natin. Doon tayo titingin sa middle term. So, middle term natin ay negative. So, gagawin natin dyan, ilalagay natin yung negative sign doon sa mas mataas na number. So, which is sa 8. So, dyan yung negative, dito yung positive. Para positive 4 times negative 8 equals negative 32. Okay. So, check natin ang middle term. 4 times x equals 4x. X times negative 8, negative 8x. Pag pinag-add natin, negative 4x. So, ibig sabihin, dahil nakuha natin yung middle term, okay, ang factor natin is correct.